Alright, uh, mapagpalang araw mga idol, Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW uh, Kumusta, kumusta po kayo sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi Mapagpalang araw po sa inyong lahat, ako po si Taong Gala Sa araw na ito mga idol, uh, pag nilay nilayan natin itong uh, sitwasyon ngayon ni Bung Ito nga pong mga previous vlog uh, kung saan hindi po tayo nakapag-react sapagkat sobra tayong nabise eh. Pero napansin po natin o nalaman natin na dinampot na po si Bungo ano na po ng mga kawani ng barangay at dinala na po sa barangay. Nasa piitan po siya ng barangay. Ano po. And then, nagkaroon po ng isang uh, open na vlog si Kabisnes yung pong siya ng suggestion sa mga kagwang patungkol po ko sa desisyon kung i-rehab uh, re or uh, ikukulong si Bungo. Sa araw na ito mga idol, bilang reaktor, gusto ko rin magpahayag ng aking uh, saluubin at damdamin. Again, uh, mataas po ang respeto ko kay ka Mr. Kabisnes sa mga kabisnes. Kung ang aking pong opinion ay uh, uh, maging kaiba po sa desisyon ng kabisnes, gusto ko lang pong ipaabot sa inyo na hindi po nawawala ang aking respeto sa kanila. Magkos ito po lamang ay sarili kong pananaw bilang isang reaktor at bilang nagmamahal kay, uh, kay Bong. So, una po mga idol, bago po natin tumbukin kung ano nga ba ang uh, sa tingin na natin ay makakaganda kay Bong, ano nga po ba ang dahilan bakit nagkaganyan si Bong? Tulad ng sinasabi natin, isa sa pinakamalalim na dahilan kung bakit bumalik si Bong sa kanyang dati na higit pa at talaga namang kumbaga sa ngayon at sa kasalukuyan ay hindi mo mawari kung bakit naging ganun siya it is because of depression. So, depression ang nangyari sa kanya. Naging uh, defense mechanism na lamang niya itong kanyang ginagawang bisyo para ano? Para, para takasan. Para takasan ang kanyang nararamdaman. At syempre, para i-persecute ang kanyang sarili. Kasi ang ganitong klaseng mga tao, hindi po ako psychology, pero sa akin pong experience, sa pakikipasalamuha lamuha sa mga tao for uh, so many years at sa mga kwento ng mga taong uh, nagkakaroon ng ganitong klaseng uh, problema ang ganitong klaseng mga tao na nakakaranas ng depression at hindi gaanong nakakapag-express ng kanilang sarili mas gusto pa nilang sila na lang ang masaktan kaysa sa iba now kung ikukulong si Bong tutuluyan ikukulong maa-address ba yung depresyon? Para sa akin, posibleng hindi. At mas, mas posibleng pwede pang lumala. Bakit? Kasi makakasalamuhan na ni Bung eh, yung iba't ibang klase ng priso, iba't ibang klase ng tao doon sa loob, makakasalamuhan na niya eh. Ang nakakatakot dito, siyempre, dahil hindi naman mababantayan si Bung, nasa loob siya, baka kung ano lang ang gawin sa kanya doon, di po ba? Dahil sa mabagal ang kanyang uh, pang-iisip, di po ba? Yung karakter ba ni Bong? So yun po yung mga kinakatakutan natin. Na baka sa intensyon na uh, maisaayos siya, ay eh, lumala. Lumalawa pa. Andun tayo sa punto na nagkasala siya. Andun tayo sa punto na may nagawa siyang mali. Pero sa sitwasyong ganito, kung ikukulong siya, ang ina-address natin is yung kanyang pagkakamali. Yung pagkakamali po ang ina-address natin. Ano na lang yung kanyang nararamdaman? Ano yung kanyang sitwasyon? Yung pagka-depress niya? Behavior. So, yun ang dapat tumbukin. So, dito naniniwala ako na mas makakatulong sa kanya ang rehabilitation. Una, nanggaling na siya doon eh. Nanggaling na siya doon. So, magkakaroon siya ngayon ng idea. Since nakulong siya eh, ilang araw na siya ngayon na nasa kulungan, di po ba? Maganda yung pagkakakulong sa kanya. Naniniwala ako na yung pagkakakulong sa kanya ay mayroon siyang makukuhang aral. Kaya nga sinasabi niya, last chance pa. Sabihan niyo si ate, last chance. Kung hindi ako susunod, kung magtutuloy-tuloy ako, bahala na sila tuluyan. Kasi, ang pananaw ko, nare-realize ni Bong eh. Nare-realize ni Bong kung ano ang sitwasyong na nasa kulungan. Tignan, nag-iisa lang siya. How much more kung dalhin siya doon sa sa karamihan. So, yung kanyang pagdala sa kulungan, malaking factor yan para kumbaga mabuhay yung realization niya. Then, ayaw niya sa rehab kasi may experience na rin yan, di ba? Ayaw niya. Pero, kung dadalhin siya doon, magkakaroon siya ng comparison na sa rehab, iba yung kanyang sitwasyon. Kasi doon, ang, ang tinutugunan is yung kanyang behavior. Eh para matanggal yung residue sa kanyang katawan. So, pwedeng siya sa una, ayaw niya kasi ayaw nga niya maging ano, eh, nalulungkot siya doon, di po ba? Pero, marirealize niya na wala naman pala akong choice eh. Mamili lang ako eh. Pa Parehas pa rin ako makukulong eh. Makukulong ako sa rehas or makukulong ako dito sa rehab. Di ba? So, mas maganda pa sa rehab kasi at least may ka... May, ang mga tao doon, Siguro natin na ma ano siya eh, ma matuturuan siya, mapoproseso yung kanyang behavior para sa pagbabago. Eh dito ho, hindi po natin maano yan. Although, naniniwala tayo na may mga taong after na napunta sa kulungan, nagbabago, lumalabas. Pero iba ho si Bung eh, kasi mabangal po yung kanyang kaisipan eh. Dapat unawain natin yung sitwasyon ni Bung unawain natin yung ganyang kaisipan. So, gumawa ako ng reaksyon na ito kasi hiningi din naman ni Kabusiness kung ano ang opinion. As bilang reaktor, uh, voluntaryo akong magpapahayag ng ganito. But again, si Kabusiness ang nakakaalam ng lahat. Kung ano man po yung kanyang desisyon, ay kailangan natin erespito. Kailangan natin erespito. Kasi, si Kabusiness lang ang nagmamahal ng totoo kay mo yung po naman ay uh, talagang ano yan, talagang katotohanan yan. At ang ginawa niya ngayon na pagpapakulong kay Bong ay proseso ng kanyang hangarin na mapabago siya. Actually, hindi nga niya sinilip, di ba? Kasi nasasaktan siya. Si Papa din lang ang nag-assess para dalhin siya doon. Yung mga kagwang ang pumunta doon, si Wakiwa. Kasi masakit sa kanya. Sa comment section, may mga komentong nasasaktan yung iba, di po ba? Pero unawain natin na ito ay isang proseso at napakagandang proseso ito, estratehiya ng ginawa ni Ka-Business na maram naman, iparamdam kay mong ito yung kulungan, ito yung reham para magkaroon ng kaisipan at kamalayan si mong na, uy, tika nga, o nga, parang mas okay na lang ako dito kasi at least dito, medyo maganda, di ba? Kasi ngayon yung sitwasyon niya, mga idol, di po ba? At least naramdaman ni Bo kung ano yung pagkakakulong. Kaya nga lang, pag nanaretso mo yan doon, at dalhin na yan doon sa, sa karamihan, Diretso, diretso, dire, na yan eh. Hindi na pwedeng anuhan mo eh. ba diba? Doon na rin papasok yung problema. Baka po lumala lalo yung depresyon niya. Kasi una nandyan yung takot. Ngayon, pag nakita ng mga tao, may, uy, ano nga pala ito, si Bungay. Eh. Ito, ito pala si Bungay sa business, di ba? So, hindi natin alam kung ano ang posibleng mangyari doon. Di ba? May mga kwento nga na nagiging utusan. Hindi natin alam, hindi natin. Kaya po, para sa akin, naniniwala ko na hindi magiging solusyon yung pagkakakulong. Unless otherwise na hawakan siya ng isang pastor, isang grupo ng ano doon na ang layunin talaga ay pagbabago. Di po ba? Pwede sigurong ganyan, pero hindi tayo sure eh. Kasi pagong pasok pa lang siya eh. Yung pagpasok na magpasok niya doon sa karamihan, doon niya marirealize na, oo oh, ito na pala yung kulungan. Mas lalong magbibigay sa kanya ng, ng problema yan. Lalong magbibigay sa kanya ng, ng kakaibang kaisipan na mas lalong pwedeng magpalala sa sitwasyon. Ngayon, sabi nga ng iilan, naunawaan din natin yung rehabilitation kasi may gastusin. May mga nababasa naman ako sa comment section na mga nagmamahal kay Bong, sabi nga nila, suportahan nila. Suportahan nila ang kabusiness para lang madala si Bong doon sa rehabilitation at hindi doon sa kulungan tapusin yung proseso ng rehabilitation and I do believe makikita natin ng isang pagbabago para kay Bong. Pare-parehas natin mahal si Bong. At ang nakikita natin sitwasyon niya sa kasalukuyan na nakapiit sa kulungan ay isang masakit na sitwasyon para sa atin. Kasi tingnan mo ha, basahin natin yung Basahin mo yung comment section, magbasa ka. Kung dati pagkamuhi, galit sila kay Bong. Pero nandun sa comment section eh. Yung pagmamahal na kaano na ginawa na na naram nila para mo. Ang dami pong nagmamahal kay mo. So dito sa decision na ito, makita rin naman natin yung mga sinabi ng mga kagwang ano. For rehab na lang. Si Bay nga, sabi nga ni Bay, Kuya, for rehab, support ako kahit maliit lang yung kinikita, magbibigay pa rin kami. So, saludo ako doon sa mga kagwang. Nandyan yung willingness nila ano, na supportahan si Bong. And actually, kahit nasa piitan si Bong, talagang pinunan, Bong, uh, nila yung advice. Pero, ang kagandahan dito, habang binibigyan nila ng advice, pinakiintindi nila kay Vogue kung ano ang sitwasyon ng pagiging preso, yung makulong. So, naniniwala ko mga idol na itong proseso ng kanyang pagkakalagay sa piitan ay magiging kaparte ng kanyang realization na pwedeng makatulong sa kanyang pagbabago. Then sana, sana lang, nang mangyari niyan, kung ilalabas na siya doon sa piitan, diretsyo, diretsyo na agad rehab yun. Hindi na pwedeng uh, ilabas sa piitan tapos balik sa kanya sa, sa bahay nila, doon sa bahay nila. Kasi, magtatanim din yan ng realisisyo sa kanya na, uy, hindi nila ako nati. Yes. O, oh, di ba? hindi nila ako natin, ako natis o pinalayas. So, kung so, pa pwedeng mag-ano din sa kanya yan. Ah. Iba yung pag-isip niya. Pero kung paglabas niya, deretso siya sa feet, sa rehab, kunin siya at doon siya. Then, mararamdaman talaga ni Moong. Although, ayaw niya doon. Ano? Kasi galing na siya doon. Ayaw niya. Pero naniniwala tayo na, ako naniniwala ako na, mula sa pagkakakulong sa piitan at dalhin siya doon, may parte ang karanasan niya para baguhin yung sarili niya doon sa ano, magpursigi siyang baguhin. And I don't believe after one year, makikita natin ang isang pagbabago pa kay Bong. Sabi nga niya, last chance pa. Ang kagandahan lamang dito mga idol, although nakikita natin yung proseso na ginagawa ni ka business pero nararamdaman natin yung akibat na yung pagmamahal na kanyang ibinibigay ko Kasi hindi naman natin, gusto natin iklaro, na hindi natin tinutolerate ang mga malinibong. Hindi natin hinahayaan yung kanyang mga pagkakamali. And that is the reason why nandinala siya sa kulungan. Pero, sa isang tunay na, alimbawa, sa isang tunay na magulang, yung maranasan lang niya, maranasan lang ng anak niya na makulong, di ba, ba Tapos, ilalabas. Para lang mag, parang lang magtanda. Ito si Bong ngayon. Ito si Bong. Ang karanasan niya sa piitan ay isang karanasan hindi niya malilimutan. At dito, pwedeng magtanim siya na ito pala. Ito pala ang kapalit kapag gumawa ko ng mali. Eh, sabi nga niya, no, sabihin mo siya atin, hindi na akong mababaklas. Pero, syempre, eh, dahil nasa sitwasyon siya, gusto niyang makalaya. Eh. Hindi natin alam. Kaya, pagkalabas, mainap, diretsyo sa rehabilitation. Kayo mga idol, ano po ang iyong saloobin? Comment down below sa usaping ito. Sobrang napakalaga ito. Kung isa ka sa nagmamahal kay mong, comment mo mga idol. Mag-comment ka sa saloobin mo. Nang sa ganun po ay mabasa rin nila Mr. Kabisnes ang ating mga saloobin. Sa muli po mga idol, mapapalang araw po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at suporta sa isang taong gala. Sana po ay patuloy din po natin suportahan ang Kabusiness Family, Kabusiness Official at si Papa Dets. Ganoon din po mga idol, ang ating mga kagwang, kagwang boy, bong, bornok, buknoy, bugi, intoy, bay, uh, sino pa isa? Lahat na nasabi natin, ano? andamo, damo. Si damo pala mga idol. And of course, ang ating pong mga kabisnes reactors and wakiwak mga idol. Nakita natin yung pagpuporsigin ni wakiwak. Alright. Nandiyan din po na visible sa kabisnes na si Himas TV yung pong uh, manghihilot. And papasunod. So, God bless us all mga idol. Hanggang dito lamang po. Comment down below po para malaman natin.